Meron po bang due process? Tingnan po ninyo yung ginawa niyang sulat. Point of order, point Mr. Of Chairman. Order. Point of order. What is the point think, of order? order, I think, Mr. Chairman, Dan the uh, good uh, gentleman uh, is not under investigation in this committee, and we are investigating other matter. If you wanted to be uh, investigated Chair, that matter, I think, I Mr. Mr. I Chairman, I is not the right point of order. Is I still have the floor, Mr. Is Mr. Is I still have what is, the, floor, what is the, point the point of order? Congressman Marcos, you have to suspend, Mr. Chair. One minute is the Pwede po bang pigilan ng isang nagsasalita? Inamin ni Atorn Lopez na sila ng kanyang assistant COS na si Lemuel Ortoño ang nakalagda sa sulat sa COA patungo sa liquidation ng confidential funds. Inamin niya rin na nag-issue siya ng isa pang sulat na tinatangkang pigilan ng ang COA sa pag-comply sa isang sabpina mula sa kongresong ito. Ilang beses rin po nakatanggap ang komite ng mga iba pang sulat mula kay Atty. Lopez na tumatangging humarap sa komite on the basis of the same grounds na kanyang inilahad sa sulat ng COA. Kung titingnan po ang totality of Atty. Lopez Acts, malinaw na mayroong clear, persistent, and willful attempt to interfere, frustrate, and defeat the inquiry undertaken by the committee at dahil dito ay nahatulan siya ng contempt under section 11F of our rules of procedure governing inquiries in aid of legislation. During the course of the hearing, Attorney Lopez was uh, asked, tinanong po siya kung uh, sila po ay nagsampa ng uh, kaso dito po sa Supreme Court. Dito po sa request ng uh, uh, kamara para humingi po ng mga dokumento at sinabi po niya ay hindi. Ang uh, act po ng Congress, uh, ito po ay na-decision na nung nakaraang uh, committee hearing at ang kumerong man pong question sa constitutionality na ginagawa po ng Kamara at anytime time po, po tayong mag-question sa Supreme Court via petition for certiorari. Maraming salamat po, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, yun nga po yung tinatanong ko sa inyo kanina kung paano ginanap yung assessment ng totality of evidence. Sapagkat kung napansin po ninyo, isinama po yung diomano ay pagtatanggal ng ibang kawani ng uh, DepEd na po, wala yatang ang pagkakatining ko po sa mga minutes ay wala pong due process na pinagtatanggal po sila. Isa po yun yata sa ebidensya na ipinasok ninyo sa totality. Tama po ba? Isa lamang po yun sa mga napag-usapan eh, po. Gusto ko lamang pong puntuhan Hama yun po. sapagkat ako po, ako po bilang isa, tinanggal po ako sa lahat ng aking committee, hindi ko man lang po alam kung ano yung kasalanan ko. I was not even informed. The first element of due process is notice. I was not notified. What did I do wrong? Wala po. Pero pinagtatanggal po ako, tinanggap ko naman eh, pero wala pong due process. Yung po ang gusto kong ipaintindi rin, pati nga po yung membership ko sa Commission on Appointments na wala namang kinalaman dito sa gawain natin sa Kongreso, tinanggal din po ako rin. Meron po bang due process? Tingnan po ninyo yung ginawa niyang sulat. Point of order, point Mr. Of Chairman. Order. Point of order. What is the point I of order, think, uh, Congressman Mr. Chairman, Dan The uh, good uh, gentleman uh, is not under investigation in this committee and we are investigating other matters. If you wanted to be uh, investigated Mr. Chair, I think I, Mr. Chair, still, I still is the have right I still have the floor, Mr. Bacoleta. What Mr. is the point of what order? Congressman Martorio, to suspend, Mr. One minute suspension is declared by the Chair. One